good morning, good morning. Good morning po mga kaibigan. O, kasama po tayo sa adventure, no, ang mga buhay mandaragat. Babaw lang po dito. Nasa island po tayo. Init po. Yan. Babaw lang yan. Nag-video lang po tayo. Yan. Yan o, diba? Ganda ng view. Pag nandito po kayo sa gitna ng island, yan, pwede po kayo makapag-edit picture dito sa gitna. Nandun po yung mga kasama ko, kumukuha po ng malalim na po yun doon. Doon na sila. May pakita natin kung gaano karaming kuha nila. Mga magagaling lumalangoy yun. Magagaling kumukuha ng mga ulam, pagkain sa dagat. Maraming parang enjoy the view. Ayan, dito po na banda yan, hanggang Talampakan lang siya. Pero pag proceed po kayo hanggang unahan, konti lang. Konti lang, o, tingnan nyo yun. Nasa tuhod na, malapit na, o. Tuhod na siya agad, o. Kaya mag-ingat po. O, pwede po kayo umupo dito. Nasa island po tayo. Mababaw lang po dito. Yan. Yan, mababaw lang yan. Tingnan nyo. Diba? 8:30 po ng umaga yan. Dito po kalinaw. High tide po. High tide po. Kasi nagkaroon po siya ng tubig dito sa island. Yung banda, wala lang po yan. Pasya na po kayo dito mga kaibigan. Enjoy the view. Kaibigan, Pamino, malayo po. Papunta na po sa Lingayen. Tao kayo dyan. Malalim nga. Malalim. Hindi. Dapat kapigitanan ka lang.
pasok. Ano naman ka rin? Ano naman ito? Kaway ka camera. Ako ko lang sana maraming Wow. Yun, nakuha nila ngayon. Maraming talan. Itik na tahong. Mahal yan pag binibili. 15 pesos. Yan, libre lang. Basta masipag ka nang kumuha. Nakakatawa, no? Fish pan. Ulam. Dito tayo. Lumot-ilap ka na. Lumot-ilap ka na lang. Karga na lang. Ito yung lambat, panguha ng bangus at saka malaga. Wala na, no? Oo, mamaya titignan natin yung paano ba kumuha ng bangus at saka malaga. Dilo ka man daw. Huwag mo ba tinukaw? Ito ka na. Marami pong lagyan sa may. Ano yung nilalagyan niya? Lambat din. Puro. Up. Ano bango, malaki. Anong oras na? Wow, pinagpugan. 11. Oh, 11 na. Sakto. Yun. Oo, walang Tapos si Ate Sanang, pasensya kayo lang at kanyang asawa dito, nandito. magulo dito sa ano eh.
Nandito lagi yung mga... Okay, kukulagtik pa lang yaw. Wala na akong dali. Patingam na tayo nabiyag ko kina. Iwas pa yung mata. Oh! Di ba na doon? Kaya pala mo saan? Doon sa magdulo. O doon. Malalim nga doon eh. Doon kay Jackie. Play. Dapat kinuha na natin yung pan. Dito na tayo kumain. Yun. Naluto na po yung bango ng iniihaw po. Go! Yun. Ano naman din? Mainit. Init! Sarap yan. Fresh na fresh pa yan. Anong masasabi mo kuya? Tuimas! Matamis siya. Paik! Mapait. Limas bait niya! Ano na pro? Nasa baseball po tayo mismo ha. Ayay. Paik! Mabuhay ang mga kababayan po natin. Mga Ilocano. Mga masisipag at magaling maghanap ng mga ulam. Magaling magluto. Ayun. Nabalatan na. Jigla mo mga alat kasi ang perpersay. Yun. Fresh na fresh po yan. Medyo mainit lang. Huwag mo kay Tepe. Limas na eh. Nangati pa. Mainit. Yun. Brak. Ojo. Masapag pa ho naman. Fresh na fresh. Dito na po tayo. Ito na po ang malakas. Nandito po tayo sa sa kusina. Ayan, lulutuin na po daw yung tinatawag nilang tikling, no? Tiklong. Tikling. Tikling. Tikling ng Pangasinan. Sa walang magawa eh. Kaya gawin natin yung balahibo. makapal pong balahibo niyan, di ba? Parang balahibong pusa. Kaya pulido pagkagawa. Sa mga kababayan po natin mga Ilocano. Paano ganito talaga yung pag wala nang makain. Pero mahirap pong huliin yan. Ayan, sus. Ang pagluto niyan para ring manok, ganyan din. Ihaw po. Ihawin natin sarap naman. Sa mga kababayan po natin mga Ilocano, alam niyo po itong mga Dito sa ibon na to. dito sa sa anong tawag dito? Anong lugar na to? Lingayen. Lingayen, hindi daw inuuli to. Hindi daw inuulam. Itlog lang ang inulam. Kinukuha nila. Anong gawin mo dyan? Ihawin lang. Ihawin lang to. Minsan-minsan naman daw inulit to. Hindi naman lagi. Alam naman natin na bawal to eh. Subukan lang natin na bawal to, masilan to. Sila, okay. Tingnan natin mamaya pag naluto na. A few moments later. So yun, ito na po yung inihaw na tikling. Luto na po siya, pero tingnan natin kung masarap po ba talaga. Sarap yan. Exotic yan. Kaya Janet lang ang unang titikim nito.
Tikman naman na. Hindi ah! Ah, hindi. Hindi lang! Sino ang unang tikim nito? Ayun ako nakita sa wallet niya. Si Monday, ang unang Sabi ko, tikim. may ramin ko. Bayaran ko rin. At tanungin natin kung Ha? Siya nga hindi nagbabayad sa akin eh. Sabihin mo, ubot. Pahinga lang. Ayun. Ayun. Makunat ba? Monday yung ano natin, first. First is. Ano? Masarap. Malinamnam ba? Medyo makunat lang. Yung